Hi guys! It's Maleng. So for my first ever, hopefully not last vlog, papakita ko sa inyo kung paano ko na-achieve yung ganitong color ng hair, which is very light ash blonde. And first time ko lang mag-color ng light na color and mag-bleach. Kasi usually yung ginagamit ko is dark brown, mga ganun. And huwag kayong mag-alala, madali lang siya gawin, mura lang siya, and mamibili niyo siya online. So, kung interesado ka kung paano to gawin, please keep on watching. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see. Kailangan ko ng salamin dito, Ching. Kailangan ko salamin dito. Bakit? Nabing mo kasi. Diba? Ang ganda. Are you ready? Naku, paano ko tayo? Ay, hindi. Yung, ano, huwag mo na yung root. Oh, I know. Pili ko magmumukha akong mais. Oh, parang dalgona. Oh! Ah! Yung, ano, bleach. Ito yung totoo. Wala, hi ka. Yung mga classmates mo, batiin mo. Oo. Ito yung manonood ng vlog. Hindi mo sa classmate mo manood ng vlog ko, ha? Ha? Di ka na, oo. Paano ba ito? Ang sabi. Ate, wasa ka. Sabihin mo salamat, Shopee. Ayun na lang, sabihin mo salamat, Shopee. Sabi na yan. Teo, ganito ba? Hindi ko alam eh. Oo, ganyan. Meron ko. Ala, buo pa. Sabihin mo, dito ka. Kunala, sabihin mo, salamat, Shopee. Ang pangit naman, Chen. Okay? Oo, hindi madikit. Sige na. Oo, Oh, Crocorap, di ka namin gagamitin. Huwag mo na kami sponsoran. Sige na, bati mo na yung mga classmates mo. Oo, ba't wala? Feel mo wala akong subscribers? Meron, no? Pag ano, matagal na yan. Mga 10. Ano naman yan. Oo, diba? Di, Oo, buto kayo ate na ko. lang. Paka-college ka na nun. Best friend mo, baka hindi mo na, nung time na mapanood nila, hindi na. College na! Ay, hindi na kayo, wala na kayong contact, gano'n. Yung po yung magdugtong sa inyo sa... By the time siguro mga 1.5 ano na, subscribers. Ay, sorry. Sige na. Ang pangalan nun? Jeremy? Hindi ka kasi Jeremy? Yung ano mo, Rose. Ay, meron. Ay, yes! Hi, Rose. Hi, Rose! Kasi mo nila. Oh, huwag ka masyado ma-excite. Shoutout sa nanay ko. My number 1 fan. Ay, may nag-comment. Pa-shoutout po. Yung live. Live. Yan. Ayan. Pa-shoutout po, idol. Okay. Thank you, thank you. Dahil mga panty. Visit ka! Silong na, kanina pa yan ah. Ayan, hindi mo naman sinilong bago ka mag-start. Sisiran kita sa vlog ko. Sunbright Series Bleaching Powder. Extraordinary color expression and brilliance. 30 grams tong ganito. Mura lang tong ganito eh. Ito pa. Madalas pakita mo yan. Ito. Bremod Performance Spa Hair Color Colorant Pinasok gives dull and normal hair with light structure, glamour, strong booster spirits. Tapos, oh,
Avoid contact with eyes. Oh my gosh, nag-eye contact kami. Ang nagastos ko dito, wala pang 500. Pang salon, mga 4K yung ganito. Oo. Kaya hindi ako nagpapakulay. Yes, Yung mga yung dark normal na lang. kulay, maabot ng 2K. Oo. Ito, yung mga light, lalo yung mga light, mga 4K siguro. Tapos, depende pa sa haba ng hair mo. Ito, wala pang 500. Tsaka, madali nyo lang siya mag-ipit. Very good sound. Oh! So, yung salamat Shopee. Kasi siya nabili. Wala pa siya 500. Ilalagay ko na lang kung saan shop ko siya nabili. Dito. Tapos, hindi ko sponsored ah. Wow! So, binigyan ko siya pa naman daw. Girls na. Pwede ba ako dubura dito? Yo, sobrang kadiri. Okay, taste test. Ilasa ng Bleach. 8 out of 10. So, binigyan ko siya pa naman daw. Okay, so ayun, sabay ng cut ko. Mamaya na lang daw. Babalik na lang kami. Sam, hi! Bye! See you later, alligator! Meanwhile. Hi guys! So ngayon, June 6, 5:03 a.m. Hindi ko pinakita. Hindi pa kami natutulog. Ayan. Hindi pa kami natutulog. So yung kinalabasan kanina, nung pinulay namin ito. Hindi naman siya fail. Pero kulang. Isa lang yung nilagay namin. Mahaba yung po, medyo mahaba. So, kailangan pala dalawa. So, ito na yung kanalabasan ng pangalawang bleach. Mas nag-light na siya. So, kapag na ganito kahaba yung buhok, kailangan dalawang bleach yung gamitin para ma-achieve niyo yung light na color. So, ngayon, ang gagawin ko is yung mismong hair color na. So, ito na nga yung pinalabasan nung ginawa namin. Bale, dalawang beses kami nag-bleach, tapos yung sa hair color, dalawa rin yung ginamit namin. And if gusto mo ma-achieve yung mas light na color, siguro mag-add ka pa ng bleach. Pero ako, okay na ako dun sa dalawang bleach lang. Maganda naman yung product na ginamit namin. Tapos, yung shop na binili namin, ang problem lang sa kanila is matagal silang matagal silang mag-reply. Tapos, matagal din nila ship, which is understandable naman kasi baka dahil may pandemic, kaya matagal. Tapos,
ang maganda doon, pinicturean muna nila yung products bago i-ship. Tapos, after na ma-ship, 2 days ko nakuha after nila i-ship yung products. Para sa gusto magtanong, sagutin ko na. Yung bleach yun yung mahapdi, tsaka yun yung makate. Pero siguro mga 4 out of 10 lang naman. Kaya naman. Tapos, yung hair color, parang may cooling sensation lang siya. Pero hindi naman siya mahapdi. Tapos, binabad ko sila mga 45 minutes to 1 hour. Tapos, yung color naman, ayun, katulad din sinabi ko kanina, okay naman siya, pero kung gusto nyo mas mag-light, dadagdagan nyo yung bleach. Yung sa akin, 2 lang yung ginamit ko na bleach. So, ayun lang. Thank you so much for watching. Sana nakatulong ako sa pagkukulay niyo ng buhok. And please subscribe to my channel. Bigyan niyo na rin ako ng thumbs up. Kahit thumbs down, okay lang. Kayo bahala. Freedom niyo yan. And share niyo na rin to sa kaibigan niyo kung nagdadalawang isip kung magkukulay sila. At ikaw na nanonood, kung gusto mo magkulay, ito na yung sign. Magkulay ka na ng buhok. And comment na rin kayo kung nagustuhan niyo yung vlog ko or hindi. Okay lang, comment niyo lang. And kung may suggestion kayo for my next vlog. At kung ayaw niyo na ako mag-vlog, comment niyo na ulit. Thank you! She's a Mona Lisa.